pasen saya na anak hende kita mosiko sunang moeus. Tegnan mo ang ating bahay ang pero sa pagtetendang tibag ay kilang po. Wala akong kakayang pag-aralan ko po. Anak, sige po mama. Napakte sa sainan ko na pong iwag nang makitsyam para sa grade 10. Sabing kanila sapat na ang grade 9 para sa baba. Ang pagsasininghaling na iyon ay para pahanan ang luwabang kaniyang ina pero sa totoo lang, hindi iyon ang gusto ni Perla. Talagang mapaklaro ang tatana. Mainaanan ang kalisihan ng ina ni Perla tapos nagkaroon pa ng malabang komplikasyon ang kaniyang pulmonaya. Hindi na niya kayang biyahin ang pamilayang silang dalawa lang. Dahil mahal niya ang kaniyang ina, isinantabi ni Perla ang kaniyang pangharap na makapag-aral para tilinghan ang kaniyang ina na makpakamot at may takiyot ang kanilang bihay. Tinayat niya ang kaniyang halihang panginayang habang itinataho ang kaniyang libro at mainhat na inayos ang mukha ito. Sa kaniyang peso, imasa pa rin siya na makikitang Diyos ang kaniyang panalangin at matutulungan siyang makapagpatuloy sa pag-aaral. Nahinat walang awa upang pabaho na dimatang. Isa na namang karaniwang imaha. Bikas pa rin ang tindahan tibag at pritas ng ina ni Perla para sa makapasarong feray. Ang kaibahan lang, hindi na si Alantis ang naktitinda, kundi ang dalahang si Perla na 16 na taong halang po lamang. Ang kasimuing hanggang mila sa pasagrifer ay nakbibigayang bahang lakas sa naktadalamating si Perla. Dapat na niyang tanggapin na wala na siyang pakasang makabalik pa sa eskwela. Hindi kanong karami ang hataw sa feray dahil hindi pa sumisikat ang araf. May ilan lang na nag-iasisayo o naktatrabaho ng mga, kaya hindi pa kanong masakla ang kalsada tulad ng alas 7 o alas 8 ng imaha. Inayos na Perla ang kanayang tindahan at naglakayang isang katamtamang mesa para sa kapritas. Ang kainiman sa tindahan ay simple lang tulad ng tibag, kape o ilang yaysa na ginawa gamit ang kamay. Si Aling Ising, kapitbahay ni Perla, ay nag-iasisayo ng mga tulad ng dati. Nakilat siya na sa Perla ang nakayos ng tindahan ngayon. Aling Ising, nasan ang iyong ina? Bakit ikaw ang naktitindahan ngayon? Perla, natutulog po siya. Ako na po ang mamamahalan ng tindahan milan ngayon. Aling Ising, hindi ka na makaral. Perla, ako himinto na po ako sa pakaral. Ang bawat salitang binitawan niya ay banayat, nahinat pino ang damdamin ng isang dalakita. Gustong-gusto ni Perla na makaral. Gusto niyang making isang matagumpay na baba paklaki niya. Tiningnan siya ni Aling Ising ng may awa. Alam niya ang pagkabigo sa kamatang dalakita, nahinat bawat isa ay may kanya-kanyang problema. Hindi rin kanong mayaman si Aling Ising para tilinghan si Perla. Aling Ising, iwag ka ng malungkot. Hindi lahat ng hindi nakapag-aral ay hindi magtatagumpay. Marami pang ibang don. Bata ka pa, inti kang magsumikap. Maghiyasya sa'yo po ako. Perla, sige po. Timataas na ang araw at sinisikatan ang bawat pino at ang tindahan ni Perla. Itinaas na Perla ang kaniyang kamay para salihin ang sikat ng araw at pinakmasdan ang tanawan sa kanilang lugar. Parang ngayon lang niya napansin na napakahanda po lang lugar kung saan siya nakatira. Ang haberding pino ay nakayako sa ilog na tila isang panaginip. Perla, bakit hindi mo pa ilabas ang masang ito? Malapit nang dumating ang maraming pasahero sa feray, mahilig ka na naman. Perla, sige po mama. Hindi pa niya libos na nasisiyahan ang tanawan, kinailangan na niyang mahanda para sa pagtitinda. Mataas na ang sikat ng araw at dumarami na rin ang mga pasahero sa feray. Ang bihay ay patuloy na dumadaloy ng tahimik. Matagal na rin siyang hindi nakakapag-aral, kaya miss na niya ang kaniyang libro. Araw-araw nakikita niya ang kababaeng kodat niya na elegante sa kanilang barutsaya na nakpapatibok ang kaniyang peso. Gusto rin niyang isut ang mahandang barutsaya na hinit malayo na yaon sa kaniyang abot kaya. Siguro kung may ama siya, hindi sana ganito kahirap ang bihay niya. Maraming tanong sa Perla tungkol sa kaniyang ama, nahinat hindi siya nang khas na magtanong sa kaniyang ina.
Hende kailaman binanghet kanayang ina ang lalaking iyon. Sino ang kanayang ama? Hindi niya alam. Ang alam niya lang mila nang magkaroon siyang kamalayan hanggang ngayon, dalawa lang ang kanayang pamilya, ang kanayang ina at ang kanayang lola. Timanaw na rin ang kanayang lola, kaya ang ina na lang niya ang natitira at may sakit po ito. Takot sa perla na iwan din siyang kanayang ina tulad ng ginawang kanayang lola. Kaya para mapanatag ang kanayang ina sa pagpapahalang, isinakripisayo niya ang lahat ng kanayang makapangarap at ambisyon. Isang hapon na may banayad na sikat ng araw, ngunit may kalangkitan tulad ng nararamdaman ni perla. Ngayon ay weekend kaya hindi ganong masigla ang feray tulad ng karaniwang araw. Wala ang mga estudyante na pauwigaling eskwela. Kaya ang kalooban ni perla ay sumabay sa payapang espasyo nito. Napakahanda rin nito dapat titigan ng mabiti at may sapat na damdaman para maramdaman ang kahandaan bawat sandali. Bisita, ate pabilin hapong isang petsong tso. Perla, sige po maupo po kayo. Gusto niyo po bang hiniwang pritas? Bisita, pakihawa na rin po akong isa. Abala sa pagtitig sa sikat ng araw, hindi napansin ni Perla ang customer na dumating. Napayaya siya sa bisita sa kanyang harapan at medayo naktataka rin siya dahil kilala niya ang lahat sa lugar. Sigiradong hindi ito takarito. Perla, ito na po. Bisita, salamat. Matanda na ba talaga ako? Perla, hindi naman po. Bakit niyo po ako tinawag na ate? Bata pa po ako kaya dapat makalang po ako sa inayo. Bisita, ilan taon ka na ba? Perla, 16 po. Tinanglan ni Genuing Ricardo sa Perla nang may pag-isip na may bahagang pagkabiglaan ginit hindi na nachtanaw. Ngimiti sa Genuing Ricardo kay Perla. Bisita, masarap ang tso mo, tamang-tama ang lasa. Mag ka na ang pritas. Pipenta ako sa bahaing kaibigan ko para pag-isapan ang negosyo, nagmamadali ako kaya hindi ako nakapahandang kahit ano. Makang sariwa, pwede mo ba akong tulungan na pimiling ilan para gawing regalo? Perla, sige po. Hintayin niyo lang po ako. Mabilis na pimili sa Perla ang ilang pritas tulad ng rambutan, mangga at otis na hinog na. Makang nasiyahan ang matandang lalaki sa dalawang bakang pritas na piniling dalaga para sa kanaya. Talagang malalahanan ang naktitinda na ito. Ang tapat na dalagang ito ay nakiwan magandang impresyon kay Genuing Ricardo. Sa kanayang isip, ang pagpiling kasusayo sa negosyo sa feray ay isang pagkakataon kaya nakilala niya ang tapat na dalaga. Sa kanayang paningin, karaniwan na pipiliin mga naktitinda ang mga hindi ganong makakandang produkto para ibenta sa mga customer, ngunit ang dalaga na ito ay iba. Maingat niyang hinawakan ang bawat pritas bago ilagay sa bag para sa kanaya. Binayaran ni Genuing Ricardo sa Perla at hindi nakalimitang bimati sa kanaya bago imalis. Hindi alam na Perla na naitalang matandang lalaki ang kanayang pagiging malalahanin at masigasig. Ang alam niya lang nailigtas ng isang estrangero ang kanayang medayo matimal na hapon ng weekend. Kimita siya ng kantin ngayon at balak niyang bimiling masasarap na pagkain para palakasin ang kanayang ina. Mama, dahil kakanti ang customer tivang weekend, bakit hindi mo pa impisahin ang tindahan ng mga para makapagpahinga ko at magkaroon ng lakas para magtinda bigas? Perla, palaki naman po akong nakimpisan tindahan sa tamang oras. Saka nakita mo po ba kanina ang lalaking ayan marami po siyang binilang pritas kaya kimita rin ako. Mamayang gabi po bibili akong masasarap na pagkain para kayo ay limakas. Mama, hiwag ka nang makabala, itago mo na lang para makakain kang maayos. Perla, mama. Ngayon lang po ito. Marami na po kayong nakawa para sa akin. Pasensya na po dapat po nakaral po ako tulad ng kakaibigan ko ngayon. Mama, ayaw mo na bang makaral? Sige na mag-impisa ka na nang mabilis at pumunta ka na sa palengke, maghihintay ako dito sa bahay. Tiningnan mama sa Perla at pumintong hininga. Hoy! Kawawa naman ang batang ito, 16 pa lang siya pero kailangan na niyang gawin ang lahat.
Sana makanap siang mabiting asawa sa hinarap para mapanatag na ang kalooban ko. Pagkalipas ng 2 araw bimisita muli si Ricardo sa tindahan ni Perla. Sa pagkakataong ito, may nakatagtang pag-isapan si Ricardo at ang kanayang kanahusayo sa WhatsApp. Kaya dumating si Ricardo nang mas maaga sa nakatagtang oras. Para makita ang dalaga. Ang dalagitang may maliit na panghangkatawan at mahabang bihok na hanghang bawang at may inosenteng ngiti ay nagbigayang bagong pag-asa sa piso ni Ricardo. Ricardo, dalaga, pakilit na lang po ang dati. Perla, sige po, ano pong gusto niyo inimin? Marami po kasing di madonna customer kaya hindi ko na po malala lahat. Pasensya na po kayo. Ricardo, begin mo akong tsa at hiniwang pritas. Perla, maghintay lang po kayo, parating na po. Imi po sa Perla sa tabing maliit na lalakhan at nagsimilang hiwain ang bawat pritas at ilagay sa plato sa isang maayos na paraan. Pinakmasdan ni Ricardo sa Perla nang mabiti. Sa bawat hiwa niya ay nakaramdam siya ang pagmamahal sa dalaga. Sa pagkakalam niya, dapat ay nasa eskibala ang batang kasing edad ng kanayang anak. Bakit narito ang dalaga? Hindi niya may wasang magtaka. Ricardo, dalaga, hindi ka ba nakaral? Narinig na Perla ang nagsalita at nakilat siya. Hindi niya sinasadang nasakatan ang kanti ang kanang kamay. Nakilat si Ricardo at tumayo para tingnan ang sitwasyon. Ricardo, okay ka lang ba? Tingnan ko ha. Perla, okay lang po ako na lang po, salamat po. Matapos gamitin na Perla ang sigat, bumalik siya para mahiwang pritas. Hindi alam kung dahil sa tanong matandang lalaki kaya nakilat si Perla at nasagatan o dahil hindi siya nakingat. Pero sa tivang naririnig niya ang tungkol sa pag-aral para bang may sumasaksak sa kanayang piso. Hindi nagtago si Perla at sumagot. Perla, himinto na po ako sa pag-aral. May sakit po kasi ang mama ko kaya kailangan ko siyang alahan at tilinghan sa pagtitinda. Ricardo, ang halang mo, dalaga. Imahanga ako sa iyo. Perla, salamat po. Ito na po ang pritas niyo, kan po kayong mabiti. Tiningnan ni Ricardo ang platong pritas na hiniwa at inayos ng maayos. At nalan niya na malaka ring dalaga sa Perla. Sa narinig niya na kinailangan niyang himinto sa pag-aral para tilinghan ang kanayang ina, nakaramdam siyang awa. Biglang may narinig siyang masiglang buses ng bata mula sa malayo. Hilya, Ate Perla. Ate Perla. Perla, bakit Hilya? Bakit ka tumatakbo? Hilya, may gagawin ka ba mamaya? Tiruan mo akong sumilat. Sabing mama ko pangedafsalat ko. Baka palain ako. Timawa sa Perla at timango kay Hilya. Perla, sige dalin mo ang iyong libro mamaya. Titiruan kitang magsalat. Imiwi ka na para hindi ka palain mama mo. Tandaan mo ha. Hilya, tandaan ko na. Alis na ako. Ricardo, makang malapit ang loob ng bata sa iyo. Perla, hindi kalayan ang bahay niya dito. Grade una pa lang siya. Ricardo, hindi ko pa natatanong ang panghalan mo. Dahil sa bata, alam ko na ang panghalan mo, Perla, tama ba? Perla, tama po. Ako naman po si Ricardo. Ang bahay ko ay sa kabilang feray. Nakikita mo ba ang WhatsApp sa malayo? Doon ang bahay ko. Perla, ibig sabihin po mayaman ang pamilya niyo. Kaya pala ang dami niyong biniling pritas. Nakisap ang dalawa ng ilang sandali at tumayo si Ricardo para pumunta sa bahay kanayang kanahusayo. Masayang nanghaku si Perla na babalik si Ricardo para iminom tsa at nanghakong bibigyan si Ricardo ng tsa para makakawa siya ang sarili niyang tsa. Bagamat natapos na ang negosyo ni Ricardo sa lugar na ito, nagtadailan pa rin siya para pumunta sa tindahan ni Perla. Imanga siya sa dalaga mila ng ina niya itong makita. Paminsan-minsan dumadating si Ricardo ng mga para panurin si Perla habang nakaanda sa tindahan. Ang tapat at payak na dalaga na yun ay nagtataglayang isang kakit-akit na kahandaan.
Hindi niya alam kung bakit sa tivang nakakasama at nakakausap niya sa perla. Pakiramdam niya ay bumabalik siya sa kanyang pakabata. Hindi rin niya alam kung kailan nasa kopong dalaha ang isang bahaging kanyang peso. Alam ko ang dalaha na ninakaw niya ang pesong isang matandang lalaki. May makapagkakataon na gusto niyang ipahayag ang kanyang nararamdaman sa kanya, ngunit nakaalala siya na baka sabihan siya ang dalaha na matanda na siya at hindi na bata. Maraming pag-alinlangan ang nakatago sa kanyang peso. Sa tivang alis siya sa tindahan. Bumabalik siya sa makasalubin na at mas malaki na ang dalaha, ngunit napakabata po para sa akin. Paano ko siya mapapalapit sa akin ngayong tinatawag niya akong genuwe sa bawat pag-isip namin? Hindi rin siya makapaniwala na nabahani siyang isang dalaga sa kanyang edad. Ang kapitbahay ni Perla ay si Aling Gina, hindi rin ganong mayaman si Aling Gina kaya ni Perla. May anak si Aling Gina na si Marlon na mas matanda kay Perla ang 2 taon at nag-aral sa kolehiyo at paminsan-minsan lang imiwi. Magkasing edad si Marlon at Perla kaya naging magkaibigan sila mula pa noong bata pa sila. Mula nang pumunta si Marlon sa Maynila, madalas silang mag-isip. Noong nakaraang bakasyon, imiwi si Marlon para bisitahin ang kanyang kamag-anak. Nang makita niya si Perla, ang dalahang itinitiring niyang matalik na kaibigan mula pa noong bata pa ay nakbago na tulad ng isang misis sa isang painting. Nanatili sa Perla na kakit-akit kayang dati na ikinakilat ni Marlon. Marlon, Perla. Matagal na tayong hindi nakikita, naalala mo pa ba ako? Ganilo ni Marlon ang bihok ni Perla na ikinangkiti niya. Marlon, naalala ko. Sayang naman at sa mirang edad mo kailangan mong mag-alagang pamilya. Iwag kang mag-alala, pag naging matagumpay ako, tutulungan kita. Perla, masaya kami ni Aling Gina at mangrol pag naging matagumpay ka. Pagkatapos mong mag-aral ng mabiti, magpakasal ka agad at bigyan mo silang apo. Malungkot sila pag wala ka. Masayang nakisap ang dalawa. Nakita ng mama ni Perla ang dalawa at may balak pagtambalan ang dalawa. Matagal na rin niyang gusto si Marlon. Malapit ang loob ng dalawa sa isa't isa mula pa noong bata pa sila. Nakitang ina na may gusto si Marlon kay Perla, ngunit maraming inisip ang anak niya kaya hindi pa niya gustong imibig. Kayang dati nakdadalan si Ricardo na may pag-isapan sa kaibigan niya. Di madalaf si Ricardo sa tindahan ni Perla para tikman ang tiba at kimain kanting pritas para maibsan ang init sa tag-init. Ricardo, halo dalaga, ngayon lang ilit ako nakadalaf dito. Pakilit na lang po ang dati. Perla, sige po, hintay lang kayo. Marlon. Tulungan mo ako na ilabas ang mangha. Narinig ni Ricardo na tinawag ni Perla ang pangalan ng ibang lalaki. Naktataka si Ricardo. Isang linggo pa lang siyang hindi pumipinta sa tindahan ng dalaga na ito, mayroon na palang lalaki. Perla, sa genuing Ricardo, regular na customer namin. Sabi niya gusto niya ang tsaku kaya madalas siyang bumibisita sa tindahan namin. Sabi ni Perla kay Marlon, itiniro ni Perla sa Marlon. Perla, ito naman sa Marlon kapitbahay namin at kababata ko rin, makakilala na kayo. Sa pagpapakilala ni Perla, masayang nakbatian ang dalawa. Pinaupo ni Perla ang dalawa at abala siya sa pag-ayos ng tindahan. Nakatingin sa dalaga ang dalawang lalaki. May makapagkakataon na timitingin si Marlon kay Ricardo. Nakita ni Marlon na tinitingnan ni Ricardo si Perla nang may pahanga. Parang lalaki sila kaya alam ni Marlon kung ano ang ibig sabihin titik na yaon. Marlon, mahanda si Perla no. Limalaki si Perla na lalong humahanda. Sa paglipas ng panahon lalo siyang humahanda. Hindi lang siya mahanda kundi tapat din at mabait. Sayang lang ang tatanan niya kung hindi magiging maliwanag pa ang kinabukasan niya. Nakisap sina Marlon at Ricardo ng ilang sandali at sigurado ang dalawang lalaki na si Perla ang ideal na dalagang dalawa at mukhang nagsimula na rito ang labanan sa pagitan ng dalawa. Matatapos na ang bakasyon ni Marlon, malapit na siyang bumalik sa Maynila kaya sinilit niya ang natitirang oras niya para tulungan si Perla.
Tivang imaga at hapon kapag nag-ayos ng tindahan sa perla naroon sa Marlon para tumilong. Nagtataka sa perla kung bakit napakamasikasig ni Marlon. Perla, malapit ka nang bumalik sa Maynila pero hindi mo man lang sinilit ang oras mo sa bahay. Bakit ka nandito? Sanay na ako sa makakawang ito kaya hindi mo na ako kailangang tulungan. Marlon, alam ko pero gusto kong mas mahabang oras sa tabi mo. Malapit na akong mag-aral, hindi na kita makikita, mamimiss kita at mahanda ka, natatakot ako. Perla, niloloko mo na naman ako. Marlon, totoo ang sinasabi ko. Natatakot ako na pagkatapos kong mag-aral, mag-asawa ka na. Perla, hay naki. Inaasar mo ba ako? Hanggang ngayon wala pa akong boyfriend tapos magpapakasal na ako agad. Nagbibiro ka lang. May marami pang makakagusto sa akin. Hindi pa ako mag-asawa, kailangan pa akong alagaan ang mama ko. Iwag na natin pag-isapan, gusto mo bang kimain? Ilalabas ko na. Tumango sa Marlon at pinakyo kay Perla ang bayabas at mga para hindi siya mainip. Bagamat sinabi ni Perla na hindi siya magpapakasal agad, hindi pa rin mapakali sa Marlon, natatakot pa rin siyang mapinta sa Perla sa iba. Mila nang makita sa Marlon bihira na rin dumalaf si Ricardo sa tindahan ni Perla at dahil dito mas naalala niya sa Perla. Ang pagmamahal niya para kay Perla ay lumalaki at lalo siyang hinihilo. Katulad ng dati nagdadahilan si Ricardo na pipinta siya sa kaibigan niya. Dumadalaf siya sa tindahan ni Perla para tikman ang tsa. Ricardo, halo dalaga, ngayon lang ilit ako nakadalaf dito. Pakilit na lang po ang dati. Perla, sige po, hintay lang kayo. Anak ni Ricardo, napapansin ko na madalas nakupo sa papa sa harap ng bahay at nakatingin sa malayo. Alam kong may inisip siya kaya nakalala ako sa kanya. Papa, anong problema? Para kasing kakaiba ka nitong hanakarang araw umatagal na. Pero lalo na ngayong nakikang halata. Ricardo, hindi ko rin alam kung ano ang gusto ko sa ngayon. Ang alam ko lang, naalala ko ang isang baba na napakabait niya. Anak ni Ricardo, ano? May bakong nililikawan ka na. Mabiti naman, gusto ko rin may kasama ka, 3 taon ka na kasing nag-isa. Tumango si Ricardo sa pagsuportang kanang anak, hindi niya inasahan na papayag ang anak niya na mahanap siya ng bakong kaligayahan. Limaki na talaga ang anak niya. Ang problema na lang niyan ngayon ay kung ano ang inisip ng dalaga tungkol sa kanya. Pero ano kaya ang dapat niyang gawin para may padama ang kanyang nararamdaman? Matagal na rin siyang hindi dumadalaf na alala kaya siyang dalaga. Sa kabilang banda nakakaramdam ng kakaiba sa Perla. Napansin niyang matagal na rin hindi bumalik sa genuing Ricardo sa Faray. Imalis na kaya siya. Naalala niya ang lalaki. Siguro matagal lang silang hindi nakita. Dumating ang araw na kinailangan ni Marlon na bumalik sa lungsod para ipagpatuloy ang kanayang pag-aaral. Hindi pa rin mapakali ang binata tungkol sa kanayang kababata pero hindi siya nanghas na aminin at alamin ang kanayang nararamdaman. Hindi pa inisip ni Perla ang tungkol sa pag-ibig kaya minabiti niyang isang tabi na lang. Natatakot siya na kung amin siya, kung papayag sa Perla ay makiking masaya siya, pero kung tatanggihan siya ay mahirapan na siyang makipagkaibigan. Mahang nag-umpisa sa Perla para ihatid sa Marlon sa bus-station. Kinikilig ang mama na Perla sa dalawa, gusto niyang mahang masaya ang dalawa kaya nang himingin pahintulot sa Perla na ihatid sa Marlon sa bus-station, pimayag siya nang walang pag-alinlangan. Perla, matilog ka sa bus para makapagpahinga ka, pagdating mo timawag ka sa akin at sa parents mo. Marlon, salamat. Ingat ka, kimain kang marami para timawa ka pa. Perla, hindi ba ako mahandan ngayon? Marlon, mahanda ka naman, gusto ko lang lalo kang humanda. Nakakapan ang dalawa. Pagkatapos sumakay si Marlon sa bus at kimaway si Perla sa kanaya. Gusto niyang sabihin ang hihintayin kita pero hindi siya nanghas. Minabiti niyang hayan na lang ang lahat. Pagkatapos ihatid sa Marlon bumalik na si Perla para magtinda.
Nagilat siya nang makita niya ang lalaking matahol na niyang hindi nakikita na nakatayo malapit doon at hindi niya alam kung ano ang hinihintay. Genuang Ricardo. Ang tahol ko na pong hindi kayo nakikita, miss ko na po kayo. Nagilat sa perla sa kaniyang narinig. Ang dalahan na laki kong inaisapi. Maka siyang masakla at masaya, sinisikatan araw at nakpapakitang ngiti at masayang mata na para siyang isang bota na binahan candy. Hindi ko ba bigas ngayon? Bigas po, naghintay lang ako sa kaibigan ko. Ang bilis naman, tapos na ang tag-init. Gusto mo ba sa Marlon? Hindi po Kaibigan ko lang sa Marlon parang kapatid. Narinig ni Ricardo ang sinabi ni Perla at ngumiti sa kanang sarili. Hindi gustong dalaga ang lalaki, may pag-asa pa rin pala ako, kailangan ko nang magdesisyon bago pa mawala siya sa akin. Natatakot si Ricardo na may makalimutan siya. Sa ngayon kung hindi pa gusto ni Perla ang nararamdaman niya, ayos lang, inti-inti niyang liligawan. Noong araw na iyon nanatili si Ricardo sa tindahan ni Perla ng matagal, pinagmasdan niya ang paraan paglilingkod niya sa mga customer mula sa mga kalalakyan hanggang sa mga matatanda. Napansin niya na iba ang pakikitungo niya sa bawat isa pero lahat sila ay makalang. Taman ha, 2 taon na siyang nagtitinda dito, alam na niya ang gustong bawat isa. Dahil sa oras na ito napansin niya ang handang feray. Ikiniwento sa kanaya na Perla ang panon mula sa pagiging mataw hanggang sa walang customer. Bawat isa ay may ibang handa pero ang taong may sensibilidad lang ang makakaramdam handa. Bata po ang dalaga pero napakalalim kanayang pag-isip. Sa araw na iyon bagong dating siya pero nang dumating ang hobby bumalik siya. Nakita siya na Perla at naktataka siya, may hinahanap ka po bang baba rito? Hindi ka na po bata para diyan siguradong may asawa na kayo. Narinig ni Ricardo ang tanong ni Perla at naisip niya na oras na para aminin ang kanayang nararamdaman. Gusto niyang dalhin siya sa kanayang bahay para hindi na niya kailangang pumunta sa feray para makita siya. Lumapit si Ricardo kay Perla at hinawakan ang kanayang kamay na ikinahilat ni Perla. Hayaan mo akong bahian ang paraan pagtawag ko sa iyo. Sa ganitong paraan lang ako makakaroon lakas ng loob para sabihin sa iyo ang habagay na ito. Nakakatawa, malapit na akong mag 40 pero naiya pa rin ako sa isang 18 taong lang nakakatawa naman. Nagilat sa Perla sa sitwasyon, hindi niya inasahan na magiging ganito ang customer niya pero nakinig pa rin siya. Simula nang makita-kita, ang handa at pag-ayos mo sa tindahan mo ay mga sa akin. Nawa ako sa iyo nang malaman kung himinto ka sa pag-aral para bihayin ang pamilya mo. Sa loob ng 2 taon, lihim kitang minal, may mga pagkakataon na nakadailan lang ako na may pag-isapan sa negosyo para makita lang kita. Sa totoo lang, may asawa ako at 2 anak, isang lalaki at isang baba, pero 3 taon nang pumanaw ang asawa ko. Nag-isa ako sa loob ng 3 taon, at lihim kitang minal sa loob ng 2 taon. Sa totoo lang, hindi ko inasahan na mahilog ako sa iyo, hindi ko alam kung ano ang iyong inaisapi. Tito Genuang Ricardo. Dal nagilat lang ako, hindi pa ako sanay na tawagan kitang Ricardo. Sa bawat pagbigkas niya, lumalakas ang kanayang buses na ikinatawa ni Ricardo. Hindi ako magpapaligoy-ligoy pa, gusto kong malaman ang iyong inisip. Kung pwede gusto kong makilala ang mama mo para hanggan ang kamay mo. Ang bilis naman. Hindi pa ako handa. Ang salitang binitawan ni Perla ay malambing. Ngumiti si Ricardo, binago mo na ang paraan pagtawag mo sa akin. Isipin mo, hintayin ko ang iyong sagot. Bikas babalik ako, tandaan mo na sakitin ako. Tignan mo ang biwan ngayon, napakaliwanag, mas hahanda ito kung papayag ko sa akin. Tumalikod sa Perla at bumalik sa bahay niya pero hinila siya ni Ricardo at hinalikan sa Noah. Imasa ako na ibibigay mo sa akin ang sagot na gusto ko, matulog kang mahimbing. Bumalik sa Perla sa bahay na may maraming pag-alinlangan, hindi pa rin siya makapaniwala na nangyayari ito. Nagpropose ba siya sa akin? Sobra naman.
Pero anu kaya ang dapat niyang gawin. Maraming tanong sa kanyang isipan kaya hindi siya makatilog. Gusto kaya niya si Ricardo. Papayag pa siya. Kinabukasan, mukhang pumunta si Ricardo sa bahay ni Perla. Nakita niya si Perla na naklalabas ng paninda. Agad siyang tumakbo. Tweede ko bang magpakasyon ngayon at samahan akong pumunta sa lugar na ito. Iwag kang mag-alala kung magkano ang kinikita mo sa isang araw babayaran ko. Hindi pa nakakapagsalita si Perla sa pagdating ni Ricardo nang nang marinig niya ang sinabi ni Ricardo at mas nakilat pa siya. Pinibili pa niya ang oras niya. Kahit abala sa pag-isip, bumalik siya at nakpalam sa kanyang ina na sarado siya ngayon. Narinig ng mama ni Perla ang pag-isip ng dalawa. Nang sinabing kanyang anak na gusto niyang magpakasyon ngayon, sinabi niya na magpakasyon na lang siya para bantayan ang kanyang tindahan. Tumangha si Perla dahil bago siya nakpabantay sa tindahan ay bumagsak siya bigla at natakot siya, kaya simula noon hindi na siya lumalabas. Kusang imalis si Perla para magpahinga. Nakbi si Perla at si mama kay Ricardo. Dati naklalakad si Ricardo o nakasakay sa motor para pumunta siya kay Perla pero ngayon may kotse siya. Naktataka ang mama ni Perla pero magtatanong na lang siya sa anak niya. Tinignan ni Perla ang kotse sa harap niya at hindi na siya nakilat. Sinabi ni Ricardo na may wutsop siya kaya hindi na mahirapan kung ano ang biyaheng lalaki. Maingat na binuksan ni Ricardo ang pinto para kay Perla at tinilinghan siyang pumasok sa loob makakanawa na nakpaghandang imahe niya. Timon si Ricardo kay Perla sa hageswal. Tinitignan niya ang paralan na pinapangharap niya pero nakpasaya siyang himinto. Tinignan ni Ricardo si Perla, nakikita niya rin ang kalangkitan sa kanyang mata. Gusto mo ba ang paralan yun? Tumango si Perla. Hindi na naksalita si Ricardo, gusto niyang magbigayng sorpresa sa kanya. Pagkatapos mabang bayan nakarating na sila. Sa harapan nila ay ang Intramuros na may magandang tanawin. Hindi pa nakapunta si Perla, ang nakikita niya lang ay ang makakandang tanawin sa napakaganda at payapa. Inabot ni Ricardo kay Perla ang tibak na binuksan na niya. Kiniya ni Perla at nakpasalamat sa lalaki na binuksan ang buting tibak, nantig siya, wala pang humakawanin sa kanaya. Hindi naman sa hindi niya kayang buksan ang buti, ang pakiramdam lang na pinakbibuksan siya ang iba ay nakparamdam sa kanayang pinapaalagaan siya. Gusto mo ba rito? Napakatahimik dito, salamat sa pagsama sa akin dito. Ricardo. Salamat sa pagsama mo sa akin dito. Masayang nakisap ang dalawa pagkatapos naglakad-lakad sila. Ang handang panahon, hindi mainit at makanawa para bang sinisuportahan panahon ang kanilang pagkakasundo. Inawakan ni Ricardo ang kanayang kamay, nararamdaman ni Perla ang init. Inawakan niya ang kanayang kamay nang hindi binibitawan para bang ang puso niya ay kimikilig din para sa matandang lalaki. Pumunta ang dalawa sa isang restaurant. Hindi kalakihan ang restaurant. Natatakot si Ricardo na hindi magustuhan ni Perla. Inipo si Ricardo at pinaupo si Perla. Ang bawat kilos at bawat paghalaw ay natatandaan ni Perla para bang mas lalo siyang humahanda kay Ricardo. Nakmanaw si Ricardo pauwi. Sa ipuan, hindi alam kung daw mahalang si Ricardo mahmanaw o daw pahot si Perla kaya nakatilog siya. Inayos ni Ricardo ang ipuan para mas makanawa ang tilog ni Perla, tinitignan niya ang dalaga na humingiti siya. Madalas hinawakan niya ang kanhang biyok. Habang nakikita siya, hindi maiwasang pirihin ni Ricardo ang dalaga, pero napakapayat pa rin niya, ayos lang, basta payak siyang si mama sa akin, alahan naman siya. Nang malapit na sila sa bahay, nakising na si Perla. Humingiti si Ricardo sa kanaya. Inayos na Perla ang kanayang gamit para bumaba na sa kotse. Pagdating niya sa bahay, binati ni Perla ang kanayang mama, si mama si Ricardo at binati si Aling Gina pagkatapos pumunta ang dalawa malapit sa ilog para makisap. Sinabi ni Perla, salamat masaya ako ngayon, hindi po ako nakapunta riyan dati. Ngayon ko lang nakita ang Maynila.
Na lala ku nagpropose kasa akin. Alam mo ba, nitong hanakarang araw na matahol kitang hindi nakikita, madalas kitang nalala. Hindi ko alam kung anong pakiramdam itu, pero kung bibigyan akong mas maraming oras, naniniwala ako na mamahalin kita ng sobra. Alam kong nakilat ko sa pagsama ko sa'yo. Mamahalin kita. Papayag ko bang si mama sa akin? Tignan mo ako, malapit na akong mag 40, ayaw kong maghintay pa, ayaw kong sayangin pa natin ang oras natin. Ang bilis naman, kakasamput 18 pa lang ako. Ayaw kong sayangin ang oras natin, payag akong gawin ang gusto mo. Kung gusto mong si mama ako sa'yo, may tundit yun ako. Ano hen? Gusto kong malapit ang nanay ko sa amin, pero ayaw ni mama na si mama sa akin. Iwag kang mag-alala, pag si mama ko sa akin, hindi ibig sabihin na ikikilong kita, araw-araw mo siyang makikita. Basta iwag mo lang akong iwan, natatakot ako. Iwag kang mag-alala. Niyakap ni Ricardo si Perla at hinalikan sa kanayang noo. Pagkatapos bumalik si Ricardo na handang hapinan si Perla para sa kanayang ina. Kinamesta ni Perla ang mama niya tungkol sa pakinggan niyang kamay niya. Mama, halimbawa kung makasawa ako, sasama ka ba sa akin? Nabalif ka na ba? Dito ang bahay natin, saan ako pipinta? Bakit mo ako tinatanong nito? Nagtanong lang ako. Sabihin mo sa akin, may gusto ka ba kay Ricardo? Alam ko kung ano ang nasa isip mo. Sinasabi ko sa'yo, hayaan kita magdesisyon para sa iyong kinabukasan pero. Mag-ingat ka. Mama, nagpropose na siya sa akin. May tiwala akong mas mapagkakatiwalaan ko ang matatanda kaysa sa mga bata. Alam ko na ang gagawin ko magiging masaya ka. Kiniwento ni Perla ang nangyari sa kanila, tumango ang nanay ni Perla. Natatakot ang kanayang ina na sasabihin iba na gusto lang anak niya si Ricardo dahil sa kanayang pera. Kinabukasan bimisita si Ricardo kay Aling Gina. Gusto siyang makusap ng sarilinan kaya pinakisapan niya si Perla na limabas. Medyo hindi masaya si Perla pero sininot niya ang gustong kanayang ina. Magandang araw po. Ako rin po. Kinikiwento ang anak ko ang tungkol sa inayong dalawa. Mahal niyo ba talaga ang anak ko? Iwag po kayong mag-alala. Alam niyo na maraming pagbabago ang dumating sa bihay kung ngayon kaya biyo na ang peso ko. Talaga gusto kong alahan at mahalin siya. Sa nakalipas na 2 taon na minamahal ko siya, napaktanto ko na ang pagmamahal na ito ay galing sa peso ko. Alam kong napakabata pa ni Perla. Talaga gusto kong magpakasal pero hinintay ko mina ang kanayang desisyon. Iwag po kayong mag-alala, pagpapakasal kami alahan ko siya at tutulungan ko siyang makabalik sa paralan. Totoo ba ang sinasabi mo? Hindi mo ba inisip na piniling anak ko dahil mayaman ka? Timawa si Ricardo, napakasimple ni Perla, hindi pa niya ako natatanong tungkol sa aking personal na bihay hanggang sa ikiniwento ko sa kanaya ang lahat. Nararamdaman ko na mapagpakumbaba si Perla. Alam kong natatakot kayo na pakisapan si Perla tungkol sa pagpapakasal niya sa akin o kaya matatakot ang anak ko dahil sa kanayang sasabihin sa kanaya. Pero iwag po kayong mag-alala, tutulungan ko si Perla. Kailangan ko lang po ang inayong pahintulot. Inti-inti na rin siyang naikayat ni Ricardo, pagkatapos makipag-isap kay Ricardo, hindi na niya napigilan o pinahinalan ang relasyon na ito. Nang araw na iyon, dinala ni Ricardo si Perla sa bahay niya para makilala ang mga anak niya. Ikiniwento ni Ricardo kay Perla ang tungkol sa kanayang 2 anak. Ang anak niya na si Michiel ay mas bata sa kanayang 2 taon, kasalikiyang nag-aral sa grade 10 at ang anak niyang baba na si Carla ay nag-aral naman sa grade 8. Medyo nakilat si Perla tungkol sa edad ng 2 anak ng kanayang asawa. Masaya at natatakot siya. Masaya siya dahil malalaki na ang mga anak niya, hindi na niya kailangang alahan tulad ng mga batang nag-aral sa grade 1, natatakot siya dahil hindi siya matatanggap. Alam ni Ricardo ang problema kaya hinawakan niya ang kamay niya pagkatapos ng humiti at pinasaya siya.
Nakita ni Carla na may kasamang dalaga si Ricardo at nakilat siya. Siya po ba ang gusto ni Papa? Napakahanda niya. Papa, mas mahanda siya sa akin. Sabi ni Carla. Medayo nakilat sa perla sa sinabing anak ni Ricardo tumayo siya doon at tinitignan ang mga bata. Pagkatapos tumingin kay Ricardo, ikiniwento mo na ba sa kanila ang tungkol sa akin. Hindi nakilat sa pagdating ni perla. Ikakiwento ko sa'yo ang lahat pagkatapos na ngayon maglito ka para sa mga bata. Nakbago ang maka ni Michiel at si Michaf, ayaw kong kimain lito niya o kahit na ako. Sandali Michiel. Parang hindi sila sanay na kasama ka, alalayan na lang natin ang isa't isa. Halit na imakayat si Michiel sa kwarto. Nainis ang damdamin niya, napakabata pa niya, siguro mas matanda lang siya sa akin, pimayag siyang makipagdate kay Papa, sigurado gusto lang niya ang ari-arian ni Papa. Tuwa po ba hen? Makang mahanda rin siya at pimayag na makipagdate kay Papa natin. Parang inisip ng anak na wala sa ayos sa perla, kaya ipinakita nila na hindi nila siya gusto sa harap niya. Nalangkot sa perla pero hindi niya sinabi kay Ricardo. Pagkalipas ng 3 buwan ay nahanap ang kasal ni Perla at Ricardo sa presensyahan kanilang pamilya. Ayaw ni Perla na mahandang napakaraming bahay. Simpleng baba siya at naniniwala siyang hindi kailangang mahandang maharbo, ang importante ay masaya ang dalawa. Kahit hindi ganong maharbo, kailangang pahandaan ang seremonya at kasutan, hindi gusto ni Ricardo na magpakasal si Perla sa isang lalaking kasing edad ng kanayang ama at hindi nakasuot ng damit pangkasal. Tinitahan ni Ricardo si Perla sa kanayang damit pangkasal. Ang batang baba ay magpapakasal na tulad ni Perla, siguro hindi pa siya nakapag-adjust, pero hindi pa rin gusto ni na Michiel at Carla si Perla, hindi pa rin nagbabago ang pakikitungo nila sa kanaya. Mayos na pinlano ni na Ricardo at Perla ang kasal at gumawa ang listahan ng mga bisita. Iminto sa pag-aral si Perla kaya wala siyang masyadong kaibigan. Mintik na niyang makalimitan na ipaalam kay Marlon at imbitahan siyang bumalik sa kasal nila. Hallo Marlon, may oras ka ba sa susunod na linggo? Titingnan ko Mina, bakit? Sa susunod na linggo ang kasal ko kaya inimbitahan kita, kung bisay ko ayos lang. Hindi pipinta ako, ikakasal ang kapatid ko mag-ayos ako para makabalik akong mas maha. Talaga. Promisa mo Hana. Promisa kailangan ko pang tignan kung sino ang nakakawang piso ang kababata ko Inasar mo na naman ako pero tandaan mo bumalik ka dito ibaba ko na. Sige. Pagkapatay ni Marlon sa kanayang cellphone, hindi pa rin siya makapaniwala sa kanayang sinabi ni Perla, nakilat siya sa kanayang nalala. Hanggang sa sinampal niya ang kanayang pisngi. Sinabi niya ang tungkol sa kasal at parang napakasaya, hindi na niya kailangang makita siya para mailan kung ano siya kasaya. Sino? Sino ang nakakapsayo sa akin? Ilang biwan pa lang akong nawala, pag-ari ka na ang iba tapos na ang tansa ko. Sinabihan kita na kapatid lang kita pero hindi ko tiniring na kapatid. Sabihin mo sa akin saan ako nakamali. Simple pero mabilis ang kasal biyong araw kinailangan ni Perla at Ricardo na mag-entertain at mag-isap, kaya napahot ang dalawa. Hindi ganong masaya ang pakiramdam ni Perla dahil sa mga-isapan sa paligid niya. Nakita ni Marlon na malungkot si Perla pagkatapos mag-entertain. Nakita niya na nakatago siya kaya sinundan niya siya. Anong problema? Pagod ka na ba sa kasal mo? Wala naman. Hindi ko inasahan na may itatago si Perla sa akin. Sa tingin mo interesado ako sa pera niya kaya pimayag akong magpakasal sa kanaya. Limaki tayong dalawa na intindihan kita. Hiwag mo silang intindihan, hiwag mong intindihan ang sinasabi nila, hindi ka naman nila kinakawang hanan, maniwala ka lang at mukhang masaya ka. Salamat sa pag-alala, mas mahanda na ako ngayon. Alis na ako. Timango sa Marlon at tinilinghan niya sa Perla na tumayo daw malaki ang kanayang damit. Tinitignan ang kinakawa niya, nakakaramdam siya ng konting pagkawala.
Ang dalaga no kanang minamal ay nakasutang damit pangkasal, sobrang handa niya pero hindi siya pagmamay ari. Nawala ang kanang pakiramdam ng tinawag siya na ihodit ang kanang kasal. Nakita na sila ni Ricardo isap, pero naktaho siya at nakinahabang papalayo sa perla. Bago pa limapit si Ricardo kay Marlon. Hindi kita tinirang kapatid, kaya isa ko muna ang pag-isip tungkol sa kanaya. Ngayon, asawa na kita. Alam ko nang makita ko na masaya siya at timinghan sayo, alam kong tapos na ako. Imasa ako na alahan mo siya. Kung mga oras sa kanaya ang isang bahay, kakamitin ko ang lahat para akawan siya. Hindi mo na kailangang ipalala sa Gerardo ako na hindi mo siya mahaf. Sa habing kanilang kasal, hindi pinilit ni Ricardo na makampanan na perla ang tangkilan bilang asawa dahil pahot siya at gusto niyang masaya siya. Bimalik sa perla sa silid mag-asawa, hindi pa rin makapaniwala na kasal na siya. Nakaalala pa rin siya sa kaniyang ina na nakatira ng mag-isa. Sa kabitihang palat, malambing ang kaniyang asawa, araw-araw pwede siyang pumunta sa kaniyang ina. Nakaupo si Ricardo sa gilid ng kama pagkatapos inabot niya ang kanayang kamay at gusto niyang imipo sa kanaya. Halika, masayahin kita. Pagod ka na sa araw na ito. Masinirang sa minut sa perla para mag-relax. Perla, gusto mo bang bumalik sa paralan? Pwede pa ba akong makaral? O naman. Nakita kong nakmamalasakit ka ng dinanan kita sa paralang iyon pero hindi kita mapapasok sa paralang iyon. Kung gusto mong mag-aral, kailangan mong mag-aral sa ibang paralan. Pumapayag ka ba? Pumapayag ako. Siyempre pumapayag ako. Alam mo, makakadat ko grimatweet na pero natatakot ako na bumalik ako sa pag-aral makalimitan ko ang gewang bahay. Hiwag kang makalala. Tuparan mo lang ang pangharap mo. Nakipikit ang mata ni Perla, hinalikan niya ang kaniyang asawa para pasalamatan siya. Hindi niya inasahan na makakapag-aral pa siya. Mabait ang kaniyang asawa kaya kailangan niyang humawang isang bahay para sa kanaya. Kinabukasan, mukhang gumising si Perla para maghandang almusal para sa lahat. Sa pagkakataong ito, naglito siyang adobo para limakas ang loob niya, dadalhin niya ito sa kanayang mama. Halit pa rin ang dalawang anak niya, pero hindi naman sila nakakabala tulad ng dati. Hindi kailangan na Perla na tawagan siyang ina kung anong gusto nilang itawag basta komportable. Kahit na hindi gusto nina Michiel at Carla sa Perla, hindi nila may kakailan na masarap maglito sa Perla, kinain nila ang lahat. Nasiyaan si Ricardo sa nakita niya. Magpabago ang ikaling makabata sayo, hiwag kang mag-alala. Nahimiti sa Perla pagkatapos na handang makakamit para sa kanayang asawa at nakbihis para pumunta kay mama niya. Kakaikasal pa lang nina Perla at Ricardo pero magtatrabaho si Ricardo kaya kailangan nilang mahiwalay. Nalangkot sa Perla pero kailangan niyang ihanda ang gamit ni Ricardo. Sa mga panahon na wala si Ricardo, mukhang gumising si Perla para maghandang makapagkain para sa mga bata. Nag-aral pa siya kaya nakakapagod pero nasasanay din siya. Noong habang iyon malakas ang ilan, nakayari kay Carla para sa klase niya kaya imiwi siyang malalata at nabasa siya sa ilan. Akat siyang inalala ni Perla. Nag-alala si Perla na magkasakit siya. Malit pa lang ay madali nang magkasakit si Carla. Hindi na kailangang ngalan nakasakit na si Carla sa hobby. Mein gat. Siyang naglito para kay Carla at pimiling hamot hindi siya imalis sa tabi ni Carla. Hindi mo ako kailangang alalahanin imalis ka na hobby na. Mas ukay ka na ba? Kimain kang kanting supas. Salamat po. Di hindi kita halata. Gimiti sa Perla. Kung halit ka o hindi kailangan mo parang kimain supas. Mein gat na isinara ni Perla ang silit ni Carla. Sa labas nakikita ni Michiel ang pag-alala ni Perla kay Carla na pagtanto ni Michiel na nakakamali siya tungkol kay Perla. Alalahanin niya ang pagkain nila nakakaramdam siya. Napagtanto ni Michiel na simila nang dumating sa Perla sa aming bihay.
Kinabikasan gemising sina Michiel at Carla kisang bimoba sila para tumulong kay Perla na mahanda. Hayaan mo na kaming tumulong sa'yo. Nakilat sa Perla sa kanyang anak. Sabay silang kimain. Nakita niya itong nasiyahan. Makpabaho ang ikaling makabota sa'yo, hiwak kang makalala. Nang bumalik si Ricardo, nakplano sina Perla at ang kanyang mga anak na bahan siyang sorpresa para batin siya. Abola sa paglilito ang lahat. Naririnig ang kotse ni Ricardo, sinabi ni Perla kina Michiel at Carla na maktaho at imakaya din siya sa kusina. Masayang pimasok si Ricardo. Halos sa lahat may pasalubong ako. Sumakot sa kanaya. Halang sa likod nakilat ang dalawa. Nakilat at himing ang malalim. Nasaan si Tchina? Tchina lang ang naalala ko. Nandito ako. Sinabi ni Perla dahil nasaktan siya nang bumangho ang ilo niya sa mesa nang tumayo siya. Nakatayo si Perla sa mesa na may isang khit na maka. Anong tinatawa mo? Ang kita mo. Tutuin para siyang bota. Sabi ni Michiel. Sa mga panong wala ako anong nangyari. Bakit kaneno sila sayo? Naktatawanan sina Michiel at Carla na may isa't isa. Naksaya ang pamilya sa bahong saya. Sa kasalikigang bihay, masaya na siya. Noong 16 siya, kailangan niyang tumahal. Ang layunin niya ay nahintin na siya ay pwede nang mag-aral na may masayang pamilya. Lumipas ang isang taon at lumiba ang sakit ng nanay niya. Sinabing doktor na kailangan siyang humaling, malakas na hamot na lang ang makakapagpahaling sa kanaya. Alam ni Aling Gina na wala na siyang masyadong araw na natitira. Tinala ni Perla ang kanayang mama sa kanayang bahay. Nakita nina Michiel at Carla na magkasama silang naklalaro. Sinabihan ni Aling Gina sa Perla dahil takot siya na hindi niya ito masabihan, mahalang kang bota, masaya ako sa iyong bihay. Masaya ka naman diyan sana mas humanda pa, nakisap silang dalawa, nak-aral at nak-alahan pamilya sa Perla, malaking tulong din si Ricardo, mas masaya siya sa kanang bihay. Pagkalipasang ilang biwan ay bumalik na si Aling Gina, imiyak siya sa tabing kanang mama, hindi siya kimain sa loob ng dalawang araw. Nakinig sa kanaya si Ricardo at sinabihan siyang kailangan mo pang tumira para sa amin. Saninot na Perla ang sinabing kanayang asawa at sinibikang paktahampayan ang pakawala na yaon. Pakalipas ng isang taon ay humihol ng edad sa Perla. Minsan nakbibiro si Ricardo, simila nang dumating ka para na akong may anak. Hindi niya pinalampas ang kanayang sinasabi. Tungkol sa maalahang pagsisilit nila, naktisasayon si Ricardo na isang tabi ang pag-aral nina Michiel at hiwak himawakong hawang bahay. Madalas sinasabi ni Ricardo kay Perla, simila nang dumating ka para na akong may anak. Pimasok sa biyahe nila si Carla. May kasama sina Marlon at Gina sila. Naktapos si Michiel at naktisasayon si Ricardo na humawang isang partay para sa pamilya. Masayang naktawanan ang lahat at nakpartay mila imahahanghang hobby. Michiel at Carla gusto niyo bang magkaroon pang kapatid? Timahal sa pakinom si Perla. Hindi ko pa sinabi sa'yo. Kung gusto mong magkaroon pa kaming kapatid, okay lang, hindi kami tututol diyan. Kailangan pa nating tanungin si Gina. Timahimik si Perla na nakbigay sa atin lahat. Sa gabi, imipo si Perla sa balkonaya, kinuha ni Ricardo ang kanayang damit. Anong inaisip mo? San ngayon, naisip ko na okay lang na magkaroon tayong anak na ngayon. Kakagraduate ko lang, sa lahat ng oras nakdadalang tawa ko. Hindi importante, kailangan mas mahanda pa sana ang kalawakan sa edad ko. Gusto ko sanang magkaroon tayong anak. Hindi mo tiniring na ibang tao ang mga anak ko, inalahan mo na para silang sa yayo. Masaya ako na makapagbigay ka sa akin. Inalikan niya ang kanyang asawa. Pagkalipasang ilang biwan ay nalaman ni Perla na nakdadalang taw siya. Nalaman niya na pwede na siyang manhanak. Noong nalaman niya na siya ay nakapagpintis. Malihot na tinanghap ang sinabi ni Gina. Pagkatapos ay nakdiwang na sila.
Ngayon sa perla ay naging pamilayaran. Pach sa soyos ng gamit sa trabaho at ng asawa ay naging mapach ignay rito. Ang kasal ay nakahanap sa loob ng 10 taon ay isang pamilaya. Si Ricardo ay nasa 50 na naking son hindi pa ito matanda. Kapag imabot siya sa edad na 30 magkakaroon siya na parang nakakaroon lang siya ang edad na dalawa. Si Ana at si Ricardo sila ay maligayang magkasama. Samha nakarang 10 taon sa perla ay subukang ipang makapagpanlat ng kanayang. Karera ipang talinghan ang kanayang asawa sa kanayang pach alaha habang humihol siya ang maraming oras. Nabot rin niya talat rin siya nagtatrabaho bilang designer na hanap din siya ipang matilinghan asawa na niya sa kanayang pach alaha. Sa perla ay labis na binata. Sa labing 3 taon ay nahanap ang kahalakan at may relasyon. May kasintahan din si Michiel, may makakaranasan din sa kanayang bihay. Sa lalong madaling panahon ikakasal sila sa kinghanon ang kaso. Sinabi ni Michiel kay Ricardo na sinundan na niya ang bawat kabitihang kaalitintinan niya at pagkatapos ay kinasal din ito sila. Sa kanang Carla malaki ang kanilang impluwensya. Si Ricardo ay nakita ang isang kailangan ay nasa lahat ng bahay. Paksama sa bahong kasal samha sa sinot na tanay ang kalayan, mahang matandaan at magtatagumpay sila. Sinabi ko kay Gina may isa pang nakarantan. Para mahang tinay na makapaklapat makasama ang hanang na nanghangailangan. Si anak Carla at makakamitin siya ng kisa. Si Ricardo ay nakarinig at nasabi ito tungkol sa kahanapan. Pakapos kay Michiel sa kingson matatawag kang ilang hanang na nagtatrabaho sa edad na 60, himina na ang kalisahan ni Ricardo. Isang araw, hindi maganda ang pakiramdam ni Ricardo kaya nakpatingin sila ni Perla. Hindi maiwasan ang kalangkitan sa mapayapang bihay, si Ricardo ay may fansa sa lalaminan. Mabilis ang paklalang sakit at chemotherapy ang paraan para makamot ito. Pinasakla ni na Perla at ng kanayang anak si Ricardo na labanan ang kanayang sakit. Palakang nasa likod niya ang buong pamilya na nakpapasakla sa kanaya. Pinalakas ni Perla ang kanayang loob, hiwag kang magsalita. Hiwag kang mag-alala, ako at ang iyong anak ay nandito sa tabi mo. Hindi ka pwedeng sumiko sa atin. Kapag sisiku ka, ewan ang nakita at magpapakasal na ako sa iba. Limipas ang ilang biwan. Nalangkot sa Perla nang makita niya ang biwok ng kanayang asawa na nahilok sa buong bahay pero dali-dali silang nililinis para hindi niya makita. Nakikita ni Ricardo ang lahat pero hindi siya nagsasalita. Sinibikan niya ang mahang ukay para hindi mag-alala ang pamilya. Tinawag niya ang kanayang asawa at mga anak sa kanayang tabi, kailangan niyong mahang mabait sa isa't isa, alam niyo ba? Hindi kayo pwedeng mag-away at kailangan niyong mahang makalang sa inyong ina, naintindihan niyo ba? Sabi ni Michiel, hiwag kang mag-alala, hindi mo na kailangang sabihin sa amin ang kabahay na ito. Malilingkot kami kapag nakasakit ka. Ikaw naman Gina. Limapit si Ricardo kay Perla, hayaan mo na si Marlon at Carla na alakan si Ricardo. Alakan mo na lang ang sarili mo. Bata ka pa, kung may nakikita kang mabiting lalaki, mahanap ka ng bahong kaligayahan. Ang bihay sa tabi mo sa loob ng 20 taon ay naging masaya ako. Gusto kong gagilin ang natitirang araw ko na kasama ka diyan sa feray. Pumapayag ka ba? Tumanghala sa Perla sa kanayang asawa ng walang emosyon. Hindi siya imayak o humawang enghay, imipulang siya, parang hindi pa niya matanghap ang katotohanan na alis na ang kanayang asawa. Ang kahaling araw ni Ricardo ay kasama sa Perla sa dati nilang buhay. Araw-araw gumagising ang dalawa para panuorin ang paksikat ng araw. Sa isang maangkan na hapon sa pagtatapos ng biwan, pimanaf si Ricardo sa balikat ni Perla. Bago siya pimanaf, patuloy siyang nakbibilanghan, imasa ako na pagkatapos kong imalis, mahanap kang mamahalan ko. Ilanghan ko na wag mo akong kalimitan. Tahimik na nakikinig si Perla sa kanayang asawa. Mila nang limipat siya, nakupo siya at nakikinig sa kanayang mga kwento, pinapalakas ang kanayang kalooban at hindi siya imalis. Nang makita niyang hindi na siya nakakapahriyat, imiyak na siya ng malakas.
Hindi na niya mapigilan. Pagkatapos, tinawagan niya ang kanyang mga anak. Sa libang kanyang asawa, tahimik siyang imipo sa tabing kanyang asawa habang imeyak. Nakupo lang siya sa loob ng mahabang panahon, walang tinok pero wala siyang reaksyon. Lumipas ang panahon. Bumalik si Perla sa bahay. Ibinikas niya ang naktatrabong ilang taon, bilang karagdagan siya rin ay nakbikas msop sa mga maliliit na lugar. Mas malaki at maliwag ang veray kaysa sa nakarang 20 taon, pero hindi nakbago ang kapaligiran. Sa piso ni Perla ay may nakpapalala na dalaga na siya pero may namatay rin siyang asawa at ang pakiramdam sa pakikipagkita sa isang lalaki sa paglipas ng 20 taon ay hindi malas. Kahit na bumalik sa limang bahay, sa tivang may nangyayari sa pamilyang kanyang asawa, kinikiha siya ang mga anak sa kanila at nirerespeto siya. Ang mga anak niya ay mahisay na nakikinig sa sinabing ama. Lumipas ang halos 10 taon. Si Perla ay may nakasalubong na kistumertivang araf. Si Michiel ay 30 na siya at hinahanap niya ang kanyang maliit at binabago niya ang kanyang maliit na kasintahan sa isang restaurant sa Maynila. Maraming nakbago sa mundong kinakalawan niya mula sa anak ni Michiel pati na rin siya. Hindi ba niya nalalaman na si Michiel ay anak nila ng buntis na ito na imalis ito noon? No. Sinasabi si Michiel, ang dapat ko bang sabihin ay ipinangha ko kung ibabalik ko at makikita na tayo sa lahat ng oras. Si Khinang-Khina ay dumating sa kanilang bahay at tinangka niya rin silang pigilan ng pinagsabihan. Sinabi ni Khina na imayaw naman ito kaya napigilan na si Khina. Si Carla at mahamahalang nito na timalakay sa iba pang paksa ay hinayag si Khinang Ana at Khinang Carla ay napigilan ang bawat isa. Nalalaman na ni Khinang Carla na ipinaktapat ni Michiel na wala siyang animang intensyon na hindi ito maktatrabaho. Pagkatapos ng madaming reklamo at pahiwalay at pagkakaibigan. Inilantat nito ang kanyang maka, ako ay hindi sumasalanghat. Ako pa sa katinayan ay makpapatinay sa nakpapatakbong matatak sa karera. Ang nasabi nila ni Michiel kay Khinang Ana para mapatigil sila lumalapit ng sinasabi ni Perla ipang mamagitan ito. Inaangkanan na nila daw may makakanitong nangyari noong araw. Pinayakang nakita-kita makita sa tahanan at si Michiel ay naksabi, may masaya sa tahanan. Tinaman kayo nang malapit hinaw ang pakpabawang isang biyahe na makasama, ang nais kong gawin sa lahat. Kinakalimitan nila nakawa ni Michiel at nakawang nangyari sa nakalipas at kinakamit silang bawat isa, wag ka nang babalik dito. Ako na si Michiel ang maksasalita nito at kinakawa ninayo. Kiniya silang makasama mila kay Carla at sila ay dumating sa bawat isa. Si Carla siya rin mismo rin nakakalihan kayo dahil kung ipaktanto na makakapamilaya na sila sa hinaharap. Pagkatapos kayo sila ay hinakitan ang isa't isa at sila ay nakarating sa isa't isa. Kayo na hindi nakilala bilang katotohanan ni Carla ay hindi nila nakawa ito at pinatiloy nila, ang anak ba ang pilitin mo ba na hindi dapat ito na mahang. Kinalabasan ang kanilang makasalanan ni Khinang Carla. Maraming pag-isap ay nasabi ipang hikayatin kayong himilom kayo at mahanap ng kahalakan. Makpakasal sa iyong kalayan ay nagsisimula ipang mahikayat ko at naktatrabaho ko ba nahanap kang sinong katapisan. Sinasabi ninayong lahat kaming nakaroon ay may relasyon at sinasabi ninayong kinakawa ka kung anong kinawa mo at pinapatatak kami ipang malaman kung anong kinawa na itinatak ko at ipagpatiloy namin. Tinitaknan nakaroon kayong lahat ang makikita ng walang alinlangan at makasama kaming makpapatiloy kaming makpapalapit at itatatatak din namin. Sabi mong hiwag mong patayin at mayroon kami sa hinaharap. Inisip niya na kung hindi ito ang katapisan na malala din ito. Itinatanong mong kay Khalat sabihin kayong lahat ang nakikita sa hinaharap kailangan kayong lahat itakil na kayo sila at ang na hindi kami malala na humawa hindi kaniyan, tinatakot mong ang kabong ang nakikiha mo sa mundo at hiwag na makikilo. Naintindihan niya makakaroon ng relasyon sa darating na ikaw na malalaman na ikaw ba hindi nakikita rin na himagising-gising ko. Sinibikan nila yung bahiyan para makang malaya kami kung anong kinakawa niya na nakahanap na hindi nangyayari. Ang lahat ng nangyayari ang hindi namin matandaan ang lahat ng kayong makakinawa.
No ang pinanghayari na nakababalisa sa hinaharap pagsisisi mahkaralasaw no may malalim no pagsisisi.